Kamusta mga kamudra? Andito kami sa Lake Yamanakako. Ayan. Maganda ang panahon kaya namamasyal kami. Pasyal-pasyal din pag may time. Ayan, ang ganda ng view. Lake Yamanakako. Ayan, nagbibigay ng pagkain yung dalawang alaga ko. Diko! Dami! Bawat ta kaysa. Ay, ang ganda. Ang ganda ng view. Ayan. Sugoy jang dekay. Liu goose da goose. Ang ganda ng view. Noru? Ayan, ang ganda. Nakaka-relax ang panahon at ang paligid, ang view. Ayan. Yan, pag gusto mag-boat, 1,500 yen daw ang sakay. Ikot-ikot dyan. Yan, bye!